Hello po, mayari na naman yung Parumingo kaya maglakotsa po. Kita kami ng kaluguran ko, Sheila, King Nick the Greek. Dapat pa sabihin kaya po itang magtindi na ako maintindihan. Palagi nang sasabihin, what did you say? Ito, atin lang nasa soblaki pala siya, gayo. Nano na detang soblaki? What did you say, miss? Soblaki? What did you say? Tatakmang kainin pork belly daw. Manyaman niya ni. Ginangwa ko mo metong aside of pork belly. Kaya ba't atila kainin yogurt? Maparas-paras siya ni. Panil tilande kaya karelang salad. Kaya pwede yarin yung pork belly. Ini namang salad ay ni. Greek salad ay ni. So atin yung cheese. Ang popang den kayang gule. Kamatis, zucchini, atin niya pang olives, ampong sibuyas. Pwede yan pakipusan ni. O sige, okay, mga napka niya. Thank you. Yiroya po pala, silent G. Thank you. Ano po yung dessert niya? Froyo with baklava. Kanyaman ako niya. Pero kayo po ating diabetes. Kayo po mamangan makanini. Bawal. Sige po, ako mga anak ko. Nick the Greek po. Metong niya po Mediterranean cuisine. Hello, Kapampangan review tana po. Tempong ginamit ko today kaya kanakong video. Tempong salitang lakwatsa, gallivanting, parumingo, a week, kamatis, tomato, sibuyas, onion, paniltilan, sauce, pakyapusan, imitate, manyaman, yummy! Mga naku, I will now eat, bawal, not allowed. Salamat po kayong pamanantabi yung ulit ka na ako today. At sana po ali kayo sasawa. Basta i-like yung kaya po, share and subscribe. Until our next vlog. Bye-bye!